Magandang araw mga kakalikot. So meron naman tayong i-share, medyo matagal tayo hindi nakapag-vlog. So share natin tong isang problema. So karaniwan to o halos pare-parehas ang nagiging cause sa mga manual transmission, yung kapag tinatapakan natin ang clutch may umiingay. So ito ibababa natin transmission. Kalimitan sa ganito ay release bearing. So, paririnig ko sa inyo. Tingnan natin kung maririnig niyo yung ingay. So ito Toyota to. Try natin, start natin. Paririnig ko sa inyo sinasabi kong ingay. So yun, kapag tinatapakan itong clutch, tapakan natin, tingnan natin kung maririnig niyo yung ingay. Yan na. Tapos pag inalpasan natin, nagdi-disappear siya. Tapak. So kalimitan pagka ganito may problema ay ang release bearing. So ibababa natin transmission para makakuha natin ang release bearing. Ito yung ating kakalasin kasi yung release bearing nga nasa loob nito. So ito yung tinatawag natin yung secondary clutch. Kapag tinatapakan natin yung clutch, tutulak to. Pag tumulak tong push stud galing secondary, tutulak tong fork. Itong fork na to naman, tutulak niya yung release bearing o thrown out bearing, lalapat siya sa finger ng pressure plate. Yun ang pinanggagalingan ng ingay. So yung release bearing nasa dulo nito, nasa loob pa. So kailangan natin ibaba itong buo na to. Yan yung malaking yan. Okay, so bababa natin yan. So ito, naikawang na natin yung transmission at ito yung release bearing. Yan, mapapansin natin, hindi pala sira siya. Sira-sira. Ayan, nagkahiwa-hiwalay na. So ito kaya siya umiingay. Ayan. So pag nagbaba nito, mas mabuti pag ito ng release bearing. So yung release bearing yung sinasabi ko sa inyo, kapag tinapakan natin itong clutch, yan, mapapansin natin, tinutulak ng fork yung release bearing. Tapos yung release bearing tatakbo pa abante. So pag forward niya, tatama naman siya dito sa pressure plate finger. So itong pressure plate, yung plate niya dito sa loob, atras, para mag freewheeling yung ating clutch base. Kaya tayo kapag tapa ang clutch nakakapag shift, at the same time kapag tayo nag-preno, magdi-disengage yung power flow from engine to transmission. So hindi siya tatakbo. So ito yung release bearing. So confirm natin siraan. So ito yung natanggal natin ang release bearing. Sirang-sira na siya. So papalitan na din natin. Papalitan na natin to kasi sigurado lumambot na to. Kahit makapal pa to, papalitan na natin ng isang set. Kasi napakahirap ng ibaba. Kasi napakalaki ng transmission niya. Yan, 4x4 kasi ito. Yan. Okay, so ang pilot, palitan na din natin. Okay pa naman pilot niya. Ito na yung new set. Kakabit natin. So ito yung kanyang release bearing. So ito yung itsura ng bako. So ito yung ating bagong release bearing. So ganyan ang nangyayari sa kanya pagka tinatapakan. So gumagalaw siya, tapos lalapat ito doon sa pressure plate. So yan, kaya kapag tinatapakan saka siya sa ingay. Yan, original yung kinabit natin. So ito nakabuo na uli. Nakabit na yung transmission. Napalitan na natin yung mga piyesa sa loob, yung clutch part. So tetest na natin kung wala na yung tunog. Okay, start na natin. Patayin muna natin stereo.
So yun o. Wala na yung ingay. So ito Hilux. Sakit din ng Hilux kapag magpapalit kayo, kalimitan magpapalit kayo ng classic part, hanggat maaari original lang ikapit. Kasi ang isa pang sakit nito pag napalitan natin ng mga ano matigas ang class, tapos yung pakalimitan may dragging. So yan, okay naman siya, wala siyang dragging. Tatakbo natin mamaya. Okay na siya, test drive na lang. So yun, release bearing kita din naman.